Dahunog! So I'm going to Dumaguete. So I'm going to Dumaguete. So I'm going to Dumaguete. Okay. Boss Jensen, ready to dahunog. Ayun ang pagkinanay mo nga. Dahunog sa pagdaig kami. Adlaw. For the biyahe namin. For the tulog. Papay, nato papay. Plano na natin. Ini buat madede kayo. Nagigibig biyahe bitaw po tayo. Nanginit. Muta ko ni mo dong lang. Napakarin kinasal ka. So nangami ka na gon. Wala biyahe. Oh, di ba? Kami sa likod na part the piece. So, mga ulay paris. So, Kaya James. Guys, welcome to my vlog. Mana si Bro Kevin? Mau pasan? Nagkupot na lang. Mga papart, tawa ba? Mga naong, taga Batumbuan. Mga batong katong height. Tulad mo, ginawa mong lahat. Pag-ibig mo ay dapat at wagas. Drop po dire pa lang dire part. Drop me. Tanhay. Pero sa litig ano sa mga bahay. We're here in Tanhay. The traffic enforcer is already to fagad. Okay. Ours is big shop. Mr. Mar. Under process. We're in Palawan. Express Tanhay. We are here in Bais. So, daghan yung Bais diri So this is the main Norso in Bais. Marami ang vlog. All I check. Si Pakloy tulog na kaayo.
Si kay Sheena nagmalipayon kauban siya. Ilo ay nagliog. Kamataon. Oh, si Bro Kevin dia. Musta ka mo, bro? Shoot. So life check. So tulog na kaya nga itong mga kabababirds, mga kapapart. So pangmata na mo kay hapit na ta. So yung dughan. Alin na mo dagat. Hoy. Tulog. Touch na tagsubo. Okay. Grabe. Get up siya over.